kang pupunta ng Bohol kung hindi naman ito kabilang sa isa sa mga destination mo. Ito ang Pandanon Island. Ito ang isa sa pinakasikat na tourist attraction dito sa aming munisipalidad. Yummy. Ngayong araw ay kakaibang adventure na naman ang iyong matutunghayan. Ito ang Pandanon Island. Ito ang isa sa pinakasikat na tourist destination dito sa aming municipality. Upang marating natin ito, ay babiyahe muna tayo ng 30 to 40 minutes. Bago natin marating itong isla, ay babiyahe muna tayo ng 30 to 40 minutes. Gamit itong maliit na bangka. Habang bumabiyahe kami dito, ay parang natatakot na kami dahil sa lakas ng alon. Nakakatakot guys. Habang nakipag-away itong aming maliit na bangka sa malakas na alon, ay sa wakas ay nakadikit na rin kami sa isla. At pagdating namin sa isla, ay bubungad talaga sa amin itong mapubuting buhangin. At nagbabayad na rin kami ng aming entrance fee. Ang entrance fee dito ay nagkakalaga lang ng 200 pesos. At marami din dito mga cottages na pwede nyong rentahan. Itong cottage na to ay nagkakalaga lang 350 pesos. Maliban sa entrance fee at cottages dito, ay meron din sila ditong mga seafoods na binibinta. Hey guys, muna talabas sa mga guys. Nagko kayo dito sila haba. Muna saan guys, bihira mo lang matikman sa buong buhay mo. Ito ang seafoods na kanilang binibinta. Medyo may kamahalan ito, kaya nagdala lang kami ng aming sariling seafoods. At para makasave kami, ay nagdala lang kami ng aming sariling seafoods. Ito ang iba't ibang klase ng seafoods na aming dinadala. Ang iba dito ay naluluto na at ang iba naman ay hindi pa. May ibang klase ng seafoods na bihira mo lang ito matitikman. Itong seafoods na to ay bihira mo lang ito matitikman sa buong buhay mo. Manis paki sa mga guys. Ambot lang kung saan sa inyo ha. Dahil ko ano bulang volleyball. At dito sa part na ito ay gagawa muna kami ng apoy para aming gagamitin sa pag-ihaw namin ng pusit. Nagsugba mignokos guys. Pag makatikim ka nito, wala kang talo. At meron din kaming mga inihaw tulad nito. Ito yung seafoods na bihira mo lang matitikman sa buong buhay mo. At dito sa part na ito ay kinuha na rin namin yung maliliit na isda para gawing kinilaw. Guys, sugba guys. Ito ang pangbihira na katikim sa buong buhay mo. Oh ha? Sarap. Masarap. Pero hindi amin. Hindi amin. Guys, pa-shout out ni Ariana ni Ulbo. Nasunog na tana. Ay, ulbo na. Ikaw. Hindi, ikaw. Shout out ba? Dili lagi. May nakita niyo wawa. Di shout out. Menyata masak atau ketaut. Ano na? Kapoy patak. Ano na ba? Kau dah dengar. Shout out jakungan lang Kenzo dan si Islas Blanco. Blanco ba? Baring. Bila mampurli. Guys, hapit na maluto guys. Kub taron. Oha. Oha bayot. Namatay naman na oy kigataki. At kung meron man kaming dalang seafoods, di rin pahuli itong aming dessert. Ito yung dessert namin guys. Ito lang. Pinapobre. Pang pobre nga dessert. At sa ilang minuto lang ay naluto na rin itong ating inihaw na pusit. At oras na rin para tayo ay kumain. Yummy. Manis paki sa mga guys. Ambot lang kung saan sa inyo ha. Dahil ko ano bulang volleyball. Yummy. Vitamina.
Habang kumakain naman tayo dito, ay may kunting pa shoutout naman tayo. Siyempre, ang una nating pasalamatan, ito ang nag-sponsor nitong ating content. Walang iba kundi si Ate Miriam Tampus. At big shoutout rin sa mga solid supporters and followers natin, Iking Nunez, Joy Amon Tremocha, Nadet Naparan, DB Apari, Darcy Faye Anislagon, Alma Marie Torrejos, Emski from Kuwait and family, Eden Garcia, Jovelyn Igas, Yampol Tampos, Jiprox TV, Ritsong Zhu, John Michael Monticelio, Romnick Tolentino, Krusty Torion, Meneses Clarkson Jr., Mark D. Botero, Mark Anthony Anyabisa, Alvino Socobos, Jonas Pacaldo, Aldrin Mungkupa, Jeffrey Mahilom, Gabi Torion, Donabel Buligaw, Mercy Torrijos, Torch Torion, Leriam Camatso, Jeffrey Apare, Gerald Apare, Glenmark Mihasco, Glyn Mihasco, Bok Pamela, Van Torita, Franz Torita, Wilgie Mihasco, Jason Buligaw, Lara, Vince Nunez, CJ Barawidan, Rojas Joshua, Ken James Barawidan, Cecilia Socobos, Jobert Torrefil, Ryan Mihasco, Akisa Portillo, and big shout out din sa mga adik sa gugma, gikan ni Kuya Red Gulaher. At sa gustong magpa-portrait na yung mga picture or album, try to contact this page, Aljon Ray Art. Try nyo lang i-message ang kanyang page. At maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta. Thank you and God bless. Babu!